Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na cute dog. Ayan, so sobrang cute lang nitong layout natin today. And pwede ninyo itong gamitin para sa first birthday, pang binyag, pang 7th birthday, or pwede din naman na pang dibu. Or kahit na anong celebration nyo ito gagamitin, sobrang ganda nitong gamitin. Or pwede din naman na gamitin ninyo itong invitation kapag mag-birthday yung alaga ninyo, di ba, yung mga fur baby ninyo. So, pwedeng ito yung gamitin ninyong invitation kapag gusto nyo mag-celebrate ng birthday nila. Social yung mga mag-celebrate yung mga babies nila, di ba, yung mga fur babies nila. So, kung bet ninyo ito, sobrang cute nito, i-prepare or i-download nyo na dyan sa Google ang mga sumusunod. At ito ay ang mga dog paw border, colorful banderitas, at ang girl dog clip art. Ayan. So, yun lang yung mga images na kailangan nyong hanapin dyan sa Google. Pero kung ang kailangan nyo naman ay pang lalaki, syempre, i-search nyo dyan ang boy dog clip art. So, kung bet nyo ito, i-start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayan, meron na tayong tong cute dog na pwede ninyong gamitin sa kahit na anong event, diba? Sobrang cute lang nito. So, pwede din ninyo itong gamitin kapag mag-birthday ang inyong fur baby. So, kung gusto ninyo ito, sundan nyo na at gawin nyo na. Ayan, so thank you so much for watching. So, kung may mga request and suggestion pa kayo, pwede kayo mag-comment dyan sa baba at gagawa natin yun ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!